Sa Feb 14, saan lakad mo? Bahay lang. Pupurol ko si Junjun. Hey! Guys, happy Valentine's sa lahat. And sana mag-enjoy kayo sa inyong loved ones, sa walang minamahal. Maghanap-hanap na. Para sa Valentine's, meron na tayo ka-Valentine's Day. Happy Valentine's by Boy Dito. Oh, Kuya Glenn, sa Feb 14, saan ka pupunta? Sa Pag-ibig. Saan yun? Saan Pag-ibig? Sa Pasig. Sa main. Maglo-loan ka. Oo, Hindi pwedeng araw ng linggo yun eh. Ganun ba? Hindi ka makakapag-loan. Kailangan mag-date na lang kayo ng misis mo. Oo nga, no? Ayan. And Tama, happy tama. Valentine's sa misis mo. And happy Valentine's sa misis ko. Saan ka? Saan ka pupunta? Pulang bahay? Ay, gusto ko yun ah. Hey! Masarap ba yung mga doon? Mga putahe? Shoutout kay Kuya Ali. Ayun, Kuya Ali. Kay Kuya SP. Kay Kuya Torion. Yan, kung sino daw yung bakante sa Feb 14, available po yung tatlo. Kuya Ali, saan ka pupunta sa Feb 14? Sa Pag-ibig, maglulon ako. Hey! Yan ang mga dapat. Ay, nasa work ako. Sa Feb 14 daw, sila ay may date. Yan. Kuya Bong, saan ka pupunta sa Feb 14? Wala, tambay. Tambay ka lang? Wala tayong kadate eh. Kaya yung mga may pag-ibig dyan, alam na. Kuya, sa Feb 14, saan lakad mo? Sa Sugo. Hey! Anong gagawin mo sa Sogo? Alam mo na. Kakain. Siguro masarap yung pagkain talaga sa Sogo. Maraming putahe doon. Sir, saan lakad mo sa Feb 14? Ano kami? Babalintay side kami. Uy, saan? Wow, sana all may lakad. Dami namin ng bungo, Spiders. Wow, sige, ingat, and keep safe. Okay, Toto, saan ang lakad mo sa Feb 14? Sa bahay lang. Bakit? Bakit sa bahay lang? Para hindi na malaki ng gastos sa bahay na lang tayo maglabing-labing. Yay! Sana all! May labing-labing sa Feb 14. Happy Valentine's! Okay. Kwenta na, saan ang lakad mo sa Feb 14? Saan ka uwi? Why? Kakain ka, Kuya Tanay? Wow! Sana all may kakainin. Ay, sarap. Sige, Happy Valentine's, Kuya Tanay.